si Eliza. Ako si Sean. Ako si Ju. Ako si Ju. Ako si Lindsay. Ako si Angela. Nagluluto tayo ng bistek. Ang mga sangkap: 1 kilo ng karne, 1 sibuyas, 3 bawang, 3 tasa ng toyo, kalahating tasa ng mantika, 1 kutsara ng paminta, 3 kalamansi. Ilagay mo ang 3 tasa ng toyo sa mangkok. At haluin mo ang toyo at karne. Dagdagan mo ang paminta at huluin mo ang paminta at karne. Hiwain mo ang 2 kalamansi sa kalahati. Pisilin mo ang 2 kalamansi sa mangkok at haluin mo ang kalamansi may karne. Ilagay mo ang karne sa ref. Nangyari ba ito sa'yo? Hindi magtad-tad pa ang mga kutsilyo mo. Well, look no further. Ang itong mga kutsilyo ay maraming matalim. Itong kutsilyo ay madaling maghiwa ng tinapay. Ang presyo ng mga kutsilyo ay $39 at $99 na sentimos. Hiwain mo ang bawang ng maliliit na piraso. Hiwain mo ang 1 sibuyas. Kumuha ka ng karne sa ref. Sa susunod, Taglagas. Hoy, baby. Pero, Kumusta ang mahal ko? sino ang bata na ito? Makinig. Hoy! Sino siya? Dumating ka maaga sa bahay. Sino ang tatay? Ilagay mo ang mantika sa kawali. Ilagay mo ang bawang sa kawali. Ihisa mo ang bawang. Ilagay mo ang bawang sa tasa kapag sa maluto.
Magluto ka ng karne sa 15 minuto. Haluan mo ang sibuyas. Ilagay mo ang bistek sa plato. Haluan mo ang sarsa. Where does the flake come from? I think we should put the cover. Raw? Yeah. It actually kind of hurts. Yes, I like that idea. Yeah. I messed up.